guys! Welcome back to my YouTube channel. Today is October 18, 2020. Tinanong ako ng friend ko kung saan daw ako nag-i-edit ng mga video ko. Sabi ko, through cellphone lang. Sa cellphone lang ako nag-i-edit. Ngayon gusto niya daw matuto. Share ko na lang sa inyo. Shout out, Junior panoorin mo to. Sana makatulong ako. Ang ginagamit ko pala ay KineMaster. Maraming gumagamit nito kasi lang to, free. Wala pong bayad to. Kailangan mo lang i-download ang KineMaster. Ito po, KineMaster. Tapos, para mas maintindihan nyo, share screen ko na lang kung paano ko mag-edit. So, eto na. So guys, ayan na, nakikita nyo na ang aking screen. Pupunta lang ako sa ito po, na-download ko na kasi siya. Ito po, KineMaster. Open nyo lang po siya. Tapos, ito po ang plus. Tapos, ang gamitin nyo po is yung 16:9 kasi yung 16:9 yan po yung parang size ng YouTube. Tapos, nandyan na po siya. Click nyo po yung media. Tapos, pupunta siya dun sa mga photos nyo. Halimbawa, yan po, yung video yan. Kiklik nyo na siya. Tapos, balik nyo lang siya. Tapos, nandyan na po siya. Lagyan nyo po siya ng music. Ito, yung audio. Click nyo lang po yung audio. May mga dinownload na po pala akong mga music dito. Kaya, halimbawa, pipiliin ko to. Pipili po muna ako ng background music. Ito. Plus, para mapunta siya doon. Tapos, click nyo po itong para bumalik doon. Tapos, click nyo lang po ito. Di ba nandyan na siya sa baba? Kung gusto nyong change yung babaan yung sound, click nyo lang po itong symbol ng sound. Tapos, yan. Kung hanggang gano'ng kalakas or gano'ng kahina po ba ang gusto nyo. Ako usually ginagamit ko mga 50% lang kasi baka naman maano yung nanonood, nag-headset tapos naka-volume ng mataas tapos biglang boom, edi magagalit naman yun. Nasa 50 lang po. Yan. Tapos, halimbawa, gusto nyo pong lagyan ng sticker. Click nyo lang po itong layer. Yan. Ito po itong overlay. Pipili na po. Ito po kasi mga dinownload ko na rin ito. Itong mga ganyan-ganyan, mga sticker, mga emoji. Dinownload ko na po siya. Kaya nandyan na siya. Bawa, piliin mo to. Itong nakadila. Tapos, balik mo lang siya. Tapos, na-adjust po siya kung gaano gusto mo kalaki or kaliit. Tapos, kung saan mo siya gusto ilagay. Bawa, dito. Yan, dyan na yan. Tapos, kapag anong klaseng intro ba ang gusto mo. Halimbawa, gusto mo nagbi-blink-blink. Pindutin mo lang po itong dito sa gitna, itong below. Kung blink show, yung paano siya clear flicker. Usually, ang ginagamit ko lagi yung fountain. Pwede rin ring, o pili lang po kayo. Marami pong squeezing, rain, yung parang umuulan. Palakihin natin. Yan. Tapos, di ba ito dyan po siya sa baba. Na-adjust din po siya kung hanggang saan ang gusto mong merong sticker na ganun. Pare, play natin. Start natin. Hi guys! Ganun po. Tapos, di ba gusto nyong maglagay ng picture dito, sa tabi dito. Pinutin niyo lang po itong layer, tapos itong media. Yan.
Tapos, napupunta rin siya dun sa mga photos mo. Halimbawa, pili tayo ng picture. Halimbawa, yan po. Nandyan, napapansin nyo po, nandyan na siya sa baba. Tapos, na-adjust din siya. Tapos, kung saan mo siya gusto ilagay, halimbawa dito. Tapos, kung anong gusto mong action niya, blink show. Tapos, gusto mo, rotate, ganyan. Pili lang po, marami pong choices yan. Ayun, na-adjust din po siya kung hanggang saan mo gusto. Halimbawa, gusto mo hanggang doon. I-play natin para makita. Hi guys! Tapos, halimbawa, gusto nyo rin ng effect. Usually, ginagamit ko yung fishy. Click mo lang po itong layer, tapos itong effect. Ito, mga dinownload ko na rin to. Ang ginagamit ko lagi is yung fishy. Ito. Parang pinapa-adjust ko yung mukha. Try natin. Click natin yung fishy. Ganyan po. Na-adjust din siya. Yan. Ito rin mo na-adjust mo siya kung hanggang saan mo gusto. Try natin. Ganyan. Hi guys! Ganun lang po. Ay, kapag magsusulat din pala kayo, halimbawa, may tatype kayong mga lang din na layer. Tapos, isusulat mo na kung ano mong gusto mo, halimbawa. Love. Ayan na po siya. Gusto mo ilagay dito. Tapos, gusto mo ng color, pinutin mo lang po itong bilog. Kung red, kung green, ganon, anong color, gusto mo is red. Check. Yan. Tapos, ito pa lang, kung anong gusto mo design ng pagsulat, pinutin mo lang tong A. Maraming choices din. Mga dinadownload po yan. Dinownload ko na rin kasi siya, kaya automatic nalabas na siya dyan. Ganito, ito gusto mo, or ito, may letter, may design. Yan, halimbawa, usually ginagamit ko itong Latin, itong B-band. Ganyan. Adjust nyo kung gano'n gusto nyo kalaki, gano'n, saan gusto nyo ilagay. Tapos, gano'n din. Pipiliin nyo rin kung anong gusto nyong paano siya lumagay, kung paikot-ikot, floating, ganon, drifting, squeezing, kung umuulan, rain, clockwise, counterclockwise, ganon po. Tapos, ganon din, di ba, ito siya, ngayon, na-adjust na rin siya kung hanggang saan nyo gustong ilagay yun. Bawa, yan, pakita natin. Hi guys! Itong video po, mayroon kayong hindi gusto at gusto nyo i-cut. Click nyo lang po itong video, tapos itong gunting. Yan. Pinutin nyo po, tapos pinutin mo itong split at playhead para mahati. Ayan na po siya, mahati. Nahati na po siya sa dalawa. Itapat nyo lang siya kung saan nyo gusto. Halimbawa, hanggang dito gusto mong iputulin. Itapat nyo lang po siya dyan. Itong red na guhit. Tapos, click nyo yung video. Tapos, gunting. Split. Naghiwalay na po siya. Ganon din po sa sa background music. Halimbawa, itong background music. Gusto nyo rin putulin hanggang dito. Click nyo lang din po itong background music. Tapos, itong gunting. Tapos, split and playhead. Nagkahiwalay na po siya. Kasi, halimbawa, hanggang dito lang yung gusto mong kantang ganyan. Dito naman iba, kaya puputulin mo siya. Ganun lang po. Mag-download lang po kayo ng maraming effect.
Tapos halimbawa po, gusto nyo lagyan ng ano, yung mga nakakatawang mga background. Ipindot nyo, itapat nyo lang po kung saan, itapat nyo po yung guhit kung saan nyo gusto lagyan. Tapos pindutin mo yung audio. Pili po kayo yung asan, yung ano, download po kayo ng mga nakakatawa. Ito, guys. Click nyo lang po. Tapos ilagay, nandyan na po siya sa baba. Tapos, anuhin mo lang siya kung yung sound, kung hanggang saan, gano'ng kalakas. Tapos, iaano nyo po kung saan mo siya ilalagay. Kung hanggang dito or hanggang dito lang. Na-adjust siya. Yan, try natin. Ganyan. Marami po yan. Kailangan nyo lang i-download yung mga ganun para nandito na siya. Pagkatapos naman, pagtapos mo na anuin, pinutin nyo lang po ito. Itong nasa taas yung may arrow yan. Tapos, export nyo na po. Pag matapos na exporting, yun, nakasave na po yun dun sa ano nyo. Ganun lang po. So, yun guys, ganun lang ako mag-edit. Sana may natutunan kayo sa shinare ko sa inyo. At kapag may mga suggestion kayo, comment nyo lang sa baba. Para, saka hindi pa naman ako professional sa mga editing. Kung may mga suggestion kayo kung paano kayo comment nyo lang sa baba. Para, i-share nyo rin sa akin. So, yun na yun guys. Thank you for watching. See you on my next vlog. Please like and subscribe to my channel and click the notification bell para update kayo sa mga susunod video. So, bye!